Hyundai Accent po. 2019 model. Eh, may ano siya, maingay yung makina niya. Tapos medyo namamagya. Ngayon, pag tumakbo naman siya, okay naman. Wala naman siyang engine light. Wala naman maayos yung manakbo siya, maayos naman yung hatak niya. Yan po. Ano yung body niya. Titignan ko nga siya kung ano yung naging problema nito. Ilang araw ko na itong ginagamit pero road test para nawala. Kasi sabi ng kasama ko baka na may maibalik yung yung mamalik yung normal na sound niya kasi ano naman to yung self adjustment. Wala na tong rocker arm. Kaya sa ating experience, mga 2 araw na road test na tuloy-tuloy na magagamit siya. Kung bad topic lang ay yung lang niya, bumalik na to. Wala iwilig yung makina. Tingnan mo kung anong nangyari. Tingnan ko yung yung compression 70, 100 yung iba, 80, ganun, tapos yung 60 lang. Tingnan ko kung nangyari ito kasi pag galing ko ng binalik ng customer sa uli nila ito na, umamalya na siya. Kala mo mawawala lang ng simple lang, simple, ganun pa rin. Palayin ko muna naka-revolution nga. Sige. Sige na. Ito naman. Pwede naman ito i-correct. Ito naman yung level ng tubig niya. Ito naman. Ginawin yung mga sasakyan dito mga boss.